Motor na mahirap paandarin. Kung umandar naman, siguradong palyado. Kaya naman sa bidyong ito ay ituturo ko sa inyo step by step. Gawang tipid, sinasabi ni boss, yung motor niya malakas mag-usok, ngunit wala pa siyang budget. Kaya naman sa bidyong ito, susolusyonan natin yung problema na hindi na siya hard starting, madali ng paandarin at hindi palyado kahit nag-uusok. Tanggalin na muna natin yung mga cover para ma-expose natin yung kanyang high tension wire. Ma-check natin yung spark plug. Kalimitan ng pinagmumulan ng hard starting dahil tong motor na to nag-uusok. Ibig sabihin yung kanyang spark plug na puno na ng carbon. So yan ang bibiray natin dyan. So yung mga padreng, kumpirmado, napakapalyado ng kanyang motor, hard starting, malakas mag-usok. So pag ganyan at wala pa kayong budget, ang gawin nyo, tanggalin nyo tong kanyang spark plug. Gagawin lang natin dyan sa spark plug niya, posibleng nakalangan na ng mga carbon deposit yan. Kaya gawin lang natin dyan, linisin lang natin maigi yan para mawala yung pagkapalyado. Itong motor ni boss, wala pa daw siyang budget. So tingnan nyo yung kanyang spark plug, puno ng carbon sa ibabaw. Oh. Ay grabe oh. Ito yung kalimitan na pinagmumulan ng palyado ng motor, kung bakit hard starting. Ito yung mga langis na possible na yung kanya mga barbula, mga singaw. So, dyan na pupunta sa spark plug. So, ang tip ko lang sa inyo, kung wala pa kayong budget at palyado ang inyong motor, nag-uusok, linisin nyo lang yung spark plug, tapos every 2 weeks, linilinis nyo, tapos nagdadagdag kayo ng langis, gamit yung dipstick, i-check up nyo kung laging eksakto. Huwag kayo magpapabayaan ng langis, lalo na kung wala kayong budget. Dapat lagi nyo yan chine-check. Ngayon, every 2 weeks, linisan lang natin yung kanyang spark plug para hindi tayo itirik at hindi tayo magkaroon ng aberya. So, nalinisan natin at ibalik na natin yan. Mga padre, kung nais yung magpagawa, taga-Bataan lamang po kayo, pwede po kayo sumadya dito sa ating shop. Dito lamang yan sa Pulo Hermosa, Bataan, at tabing tulay lang po tayo mismo. So, try na natin yung motor ni boss. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.